ang gagawin po natin ngayon ay mag-unboxing po tayo ng binili ko sa Lazada. 99 ata? Wait, I forgot. A few moments later. So, take 2. Hello po. So, ayun, mag-unboxing po tayo ng Lazada mystery box. So, bumili po ako ng mystery box. 98 pesos lang po siya. Tapos, super mysterious talaga yung nakuha ko. You know, hindi mo talaga malalaman kung ano yung nasa loob. Bali, yung mystery box na yun, for gadgets siya. Tapos, sabi nila, paraffle daw yun. Tapos, kung mananalo ka, makaka-receive ka ng Iphone11ProMax, like that. Tapos, ayun nga po, na-receive ko na siya today. I ordered it last June 30. And ngayon ko lang po siya na-receive. So, let's go! Saan ba yun? Nandito kasi yung working station. Tapos, ang ganda. 98 pesos yung binayaran ko. Tapos yung shipping fee is 60 pesos. Ah, no. 100 pesos. 108 pesos. So, may promotion minus 60 ako pa, like, I guess, discount. So, 60 pesos. So, 146 pesos in total yung nabayaran ko. Kasali na yun yung shipping fee. So, ayun na nga. Na-receive ko na siya. And, oh my gosh. Really? Natawa talaga ako nung na-receive ko. Kasi, hindi ko inakala. I was not thinking na ito yung ma-receive ko. Like, mystery box. What the... But, ito na po. 5, 4, 3, 2, 10. Dito na po yung mystery box. Sana naman lang po, Lazada or seller, I don't blame Lazada for they are not the ones who are responsible for this. Pero, yung seller lang talaga. Hindi naman ako nagalit sa'yo, pero like, if sabihin nyo kasing mystery box, dapat nakalagay siya sa box. Meron kasi yung iba, okay yung iba kasi nilagyan nila ng mystery box or mystery pouch. Pero ito talaga, mystery box. What the... At ito po yung laman. Actually, binuksan ko na siya. Tapos, nung una, tawang-tawa talaga ako kasi mystery box yung in-expect ko. Tapos ito yung dumating. Wala man lang box. Kahit box lang po. Maliit na box. Kahit ganun, okay na. Para mapanindigan lang yung mystery box. So, at ito po yung laman niya. Sobrang hindi naman siya sobra. Magagamit ko rin naman to. Pero not this time. Kasi quarantine nga tayo. Hindi tayo nakakalabas. Especially dito sa city. Doon sa province pwede lang, pero dito sa city hindi pwede. So, ayun. Ito po yung na-receive ko. Nakalagay po dito. Okay naman siya dito. Nakalagay po dito 206. Pero yung nabayaran ko 146 lang through my ATM card. Tapos ito po yung laman niya. Tcharan! Ang saya, nakabubble wrap pa siya. Kunwari, kunwari lang naman, hindi ko alam. Oh my gosh! Ano kaya to? Wala akong pasensyahan nyo na. Working station ko po to.
Nakaka-lurky. Hindi ko talaga alam kung ano yung laman. Promise, hindi ko talaga alam. Look. Feeling vlogger. Ayan na, buksan natin, buksan. Dami. Uy, may pera. Tadaan! Kailan naman siya? Kakalurky, pero it's fine. Kaya kasya naman yun. Kasya naman yung phone ko dito. Mas natuwa pa ko dito. Yung mas natuwa pa ko dito kaysa dito. Pero okay lang naman siya. 98 pesos. Siguro yung nagpamahal sa kanya is yung shipping fee. Kasi may discount na to. Bali, 38 lang yung nabayaran ko dito. Kasi yung shipping fee, 108. That's 146 in total. So, kailan din? Kailan din siya, di ba? This is worth 98 pesos. So, ayan lang guys. Sa susunod na magpa-mystery box kayo, yung mga seller, supplier, seller sa Lazada, kung mystery box yung nakalagay, ilagay niyo po sa box. Nakaka-disappoint po yung pag-receive po namin, hindi siya naka-box. Kasi gusto namin yung mysterious. Pero, mysterious po talaga siya. Kung ano yung laman. Yun lang. Yun lang. Mystery box. Sana po mag-subscribe kayo sa channel ko. Char. Pero okay lang po kung kayang katuwaan lang naman to. Let's have fun. Wow. Ganda niya pala. Ngayon ko lang nalaman. Pero hindi ko alam paano ito buksan. Okay. Open this. Ayun, bobo po talaga ako. Ayun. At ayun. Yan. Pwede na po akong maligo. Kasi, pwede na po akong mag water shot. Basta yung mag-picture sa ilalim ng tubig. May ano na kasi ako nito. Pero nakaka... Okay lang.